Good morning mga masters. So ngayon gagawa naman tayo ng isang latte art sa ating enhancing skill program. Gawa tayo ng isang swan. So ayan guys, swan latte art. So ayan, isa siyang swan. So ayan, basic lang tayo guys, no? Mga basic lang ating ginagawa para lang sa ating enhancing skills sa ating kamay, para hindi natin makakalimutan yung ating mga skills. Nagpi-feed po yan. So ayan guys, so this is Swan latte art, cappuccino with Swan latte art. See, this is Swan. Nice taste cappuccino.